dito na po tayo sa Tagaytay. Ito na yung rotonda. Traffic pa rin. Ano? Bakit na rito? So, tignan niyo rotonda, meron na rin siyang mall. Rotonda.
games. Dito rin ginanap yung mga mountain bike eh, saka yung mga extreme BMX. Dito yun eh. Okay, we're back online. May mga SEA Games events pala dito. Yung sabi sa amin ng gwardiya, yung BMX, skateboard, saka yung mountain bike kahapon. Kaya kita nyo, may mga blockade oh. Hinarang nila yung area na yun kung saan papasok yung mga delegate. Yun ang masarap dito. Yun ang masarap dito. Yung smell. Smell like grass. Ayun yung mushroom burger. Malapit lang sa the ranch. Mushroom burger. That's yung mushroom burger. Diyan tayo dadaan na papuntang Mahogany. Pabalik. Saan? Dito, kahit saan dyan sa gilid. Mamaya, paglabas natin. Ayun eh. Kahit saan dyan. Tagaytay, Tagaytay. Sa dami ng tao, hindi na rin ganon kalamig ang Tagaytay. Kita mo?
ulap.